yan. Kanta mo yan eh. Yung lumaw ko mga ko. Yan ba yan eh? Ito. Mahilig ba? Mau. Ano? Ano? Mau baga na. Ito nigpes. Bagay. Bagay nyo. Ako nakatingon. Sabay. Hindi ka tala yan. Tara. Sampan ko. Uy, ano ba ko? Ito. Sakot na ba ko na sinari? Hindi nga. Ang prasugong ba? Ang prakuan ba? Pasok ko to. Ang batin ba? Kaya bawa rin lang. Bakit mo lang dito? Ako lang sana. Basta kabilya, pwede ka na. Kita mo. Yung sa'yo na kung nagkilya na? Oo. Maray, lang ko. Itanya ano kung tumbawan? May pada siya mo na? Pakai lagi tayo. Kaya ito lang kami sipon. Hindi ka lang sipon mo na eh. Kaya na rin, gawin. Oo. Ako pa lang yun. Wala. Pakai lagi tayo. Takbo na eh. Ha?
Takon. Ha? Takon, ilan? Takon? Ay, tagal ang tangtang. Sige, tagal ang tangtang. Antay. Libor, saan na libor? Ha? Ada libor sa inagtang. Ada di kita. Ah!
Ha? Ha? Dito lang to. Saan? Malakaw. Okay. Tingnan ko ano bago yun. Isi likod.
Kapag ito gusto mo lagi? Sino mag-progress? Gusto mo lagi, no? Gusto mo nag-plug? Wala! Patay! Bulok! Oo, pasok ng gas. Maraming masulong. Ganagay na ba? Lan? Oh, wait, magsubayan? Bayan? Sige, mabelo lang. Di ba 1 liter oh? Ah, tagang yung mata oh. Sandal yung mata. Okay gapon. Okay na guys. Kuwang sa mong trabaho kay kuwang. For lens. Kuya. Itom sa tani. Sa kainit kay itom na daan.